Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. For today's video, update ko kayo doon sa green pastel natin tsaka yung blue slotty natin na ibon. Papakita ko sa inyo kung paano malalaman na same sila ng gender, kasi binigyan ko sila ng perk, then ganito yung ginawa nila sa perk. Tara guys, tingnan natin. Guys, kapag ang hen kasi pag nagbalat yan ng sanga ng balunggay, end to end yan, dapat na nakakalas niya lahat yung pinakambalat. Kung mapapansin niyo dun sa green pastel natin tsaka dun sa blue slotty natin, ayan o, puro dulo-dulo lang yung mga nababalatan nila. Ayan yung indication na same cock sila, kasi walang nakakapagbalat sa kanila ng end to end. Kaya ang gagawin natin dito guys, baka ibalik na lang natin to sa flight cage, then hahanapan na lang natin sila ng magiging mga kapares nila, kasi same cock to, sure to, kasi hindi sila nakakapagbalat ng sanga ng malunggay ng end to end. Dapat ganito guys, kapag hen ang nagbalat ng sanga, ganito yung mangyayari guys. Ayan o. Ito. Ganyan yung pagkakahimay dapat ng balat ng sanga ng malunggay. Ayan o. End to end. Dulo sa dulo, tanggal. Magiging ganito na lang yung sanga ng malunggay. Ayan, ganyan o. Yung nakatayo. Ganyan dapat ang mangyayari kung ang hen, kapag hen ang babalat. Kasi ang cock, hindi nila kaya magbalat ng end to end, yung dulo sa dulo. Ang gagawin lang ng cock, ganyan kahaba ang kaya niyang balatan. Kabilaan, hindi niya kayang tistisin lahat yun. Uubusin niya yung yung pinakang sanga ng malunggay. Katulad dito sa blue possible dilute split opa natin, tsaka DFR blue possible dilute hen. Ganito, ayan o. Ubus na rin yung nilagay ko sa kanilang sanga ng malunggay. Kagahapon madami ako dyan nilagay. Lahat na himay na nila. Tapos, ayan na lang natira. 2 piraso na lang. Lahat inangat na nila, nilagay na nila dun sa nest box nila. Ayan. Puno na ng nest box yan, kaya konti na lang yung nilagay ko dun sa project of a dilute natin. Yung mga test breed, natuluan ako ng tubig. Yung ulan kasi guys, nag-short video lang ako kasi nga, ayun, nakita ko, napansin ko na same cock talaga tong dalawang na to. Yung green pastel tsaka yung blue slotty natin. Parehas silang split opa na kasi nag-cock sila. Split opa na yung natin, yung green pastel. Double factor age, green pastel, split PF, split opa, cock. And then blue slotty, possible PF, split opa, cock. Ayun na yung ID nila. Then hindi ko muna sila ngayon kakalasin dyan sa flight cage kasi may pasok pa ako. Baka sa day off ko na lang ilipat natin sila dun sa flight cage natin. Ayan o. Ayan yung flight cage natin. 2 na lang sila dyan kasi in-out ko na yung far blue na back to back natin. Then update ko kayo konti dun sa parapol natin na inakay. Silipin natin kung malaki na ba or cutie na ba sila. Pagka magbubukas po tayo ng nest box, lagi po natin katukin para hindi magulat yung mga breeder natin. Ayan, lalabas na. Pag lumabas po yung dalawa, hen at cock, tsaka natin sisilipin yung mga anak. Ayan po yung mga anak nila. Ayan po yung
ipaparapol natin na mga ibon. Subscribe lang po kayo and follow sa FB page and YouTube channel ko para masali po kayo sa raffle ko. Then bago po tayo mag-start ng raffle, kailangan po na 1K subscriber tayo guys. Tulungan niyo ako. And then may prize din kayo na makukuha. Comment lang po kayo doon sa 1K raffle videos ko sa vlog ko ng name and then address. Then kung saan ko kayo pwedeng kontakin kapag nanalo na kayo. Then meron pala akong bagong ginagamit ngayon sa water essentials, yung hinahalo. Bali ayan, iba yung kulay ng tubig ko. Ayan. Parang may pagka-yellow. Hinahalo siya sa tubig, tapos ayun yung ginagawang vitamins. Yung dextrose powder pala guys, wag nyong gagawing vitamins ng ibon yun kasi ginagamit lang yung dextrose powder para sa mga nanghihinang ibon o may sakit. Yung essentials talaga yan, pwede nyong araw-arawin yan, pwede nyo rin gamitin yan ng may inakay. Yung mga bagong pisang inakay, pwede rin yan. Then kung gusto nyo pala mag-purchase ng essentials, PM nyo lang po si Sir Toti Tugon, legit po na seller ng mga accessories or mga vitamins na mga alaga nating ibon. Doon lang muna tatapusin yung videos natin, medyo mahaba na. Maraming salamat po sa panonood and like, follow and subscribe. Ingat!